So ayun guys, kabababa ko pa lang ng bus galing po ng Cavite kasi pumunta nga po ako dito sa Baclaran para po magsimba. Tapos ito nga po, nandito ako sa ilalim ng LRT station, naglalakad po papunta dun sa simbahan. Kung mapapansin nyo po mga kapatid, ang luwag-luwag na ng daan, hindi po katulad ng dati na ang sikip-sikip po, lalo po ngayon na magpapasko. Dati po ng mga nakarang taon, ang sikip-sikip po nito, halos wala ka na pong madaanan. Halos pag pupunta ka po doon sa simbahan, bago ka makarating po doon sa simbahan, ang tagal-tagal kasi nga po, ang daming tao. Halos puro paninda na po itong gitna ng kalsadang to. Ngayon, tingnan nyo po, kung napapansin nyo po, ang luwag-luwag ngayon. Ang dami na rin pong nagtitinda sa gilid po mismo, magkabila ang gilid. Ayan po mga kapatid, nakikita nyo po. Pero hindi po katulad talaga ng mga nakaraan taon po nang wala pa tayong epidemya. Ayan, halos sikip na nga po itong daan na to. Yan, habang tayo naglalakad papunta ng simbahan, nagbibideo tayo, kumukuha tayo. Sana huwag ma-snatch ang aking cellphone. Sana wag agawin dito sa Baclaran na aking cellphone. Kasi nga alam nyo naman po, sa pag mararaming tao sa isang lugar, medyo nakakatakot habang nagbablog. Yan, tingin-tingin din tayo ng paninda. Nakakainggit man po sana, kaso wala, hanggang tingin lang po tayo dahil wala naman po tayong pera. Dahil ang akin naman po talagang pakay dito ay magsimba. Gusto ko rin sana pong mamili para po sa aking mga apo, sa aking mga anak. Lalo po ngayon magpapasko, kaso wala po tayong magagawa dahil wala nga po tayong trabaho, wala po tayong hanap buhay. Kaya ayan, ganito lang, tingin-tingin. So ito na nga po mga kapatid, malinis po ang Baclaran ngayon. Hindi po katulad ng dati na ang sikip-sikip po dito. Ngayon ang luwag-luwag na po, ayan po nakikita niyo. Ayan. Ito po ang labas ng Baclaran ngayon. Hindi katulad po ng dati ng sikip-sikip. Halos wala ka na madaanan. Ngayon po, ang luwag-luwag ng kalsada. Ayan, nakikita nyo. Kasi nga po, ayan, ginagawa na po yung LRT extension. Ayan. Ngayon mga kapatid, malapit na po tayo sa simbahan ng Baclaran. Sa unahan na lang po ng konti, simbahan na po ng Baclaran. Bali, nandito po tayo sa maraming tindahan na daan. So ngayon guys, nandito naman po ako sa Baclaran Church. Yung mga matatagal nang hindi nakapunta dito po sa Baclaran Church. Ito po ngayon ang sitwasyon dito. Galing na po ako sa loob mga kapatid, galing na po ako dito. Yan, na-miss ko rin po kasi pumunta rito at magsimba dito po sa Baclaran Church. Kaya mga kapwa ko small YouTuber, mga kapwa ko vlogger. So ito ngayon mga kapatid, nandito ako sa Baclaran Church. Yan, nakikita nyo po. Kaunti lang po yung mga tao ngayon dito na pumunta, nagsimba, at para manalangin, humingi ng tawad, at magpasalamat sa biyayang ating mga natatanggap sa araw-araw at sa ating kaligtasan lahat mga kapatid. So yan mga kapatid, tulad ng sinabi ko, nandito po ako sa Baclaran Church. Yan. Diyan po nagsisindi ng kandila. Diyan. Doon po nagsisindi po ng kandila doon. Pumunta po ako rito kasi gawa na nga po may pinuntahan ako. At may inayos nga po ako mga kapatid. Kaya dumaan na rin po ako dito sa Baclaran Church para nga po magsimba rin mga kapatid. Yan. Sa mga madalas pumunta po rito noon nang wala pa pong COVID, pamilya na pamilyar po sa inyo itong lugar na to, na itong Baclaran Church. Yan po nakikita nyo mga kapatid. Yan, may mga nagpipicture taking. Ayan, may mga nagpicture taking. At doon naman po sa kabila, mayroong nagsisindi ng mga kandila. Ayan, doon. At yun po yung highway. Yun po yung palabas papunta doon po. Yun po yung highway papunta doon sa mga kapatid. Yan, may mga nagtatakbo-takbo mga bata. Pwede na rin pong mamasal at pwede na rin pong magsimba pala mga bata ngayon. Kasi ayun nga po, may mga kasamang bata. Yun po, isang pamilya sila. Yan, yung mga nagsimba rito po ngayon sa Baclaran Church. Yan. Yan. So ngayon maglalakad na po tayo palabas papunta doon sa kabila. At tayo po ay
Titingnan po natin mga kapatid yung ginagawang LRT station, LRT extension mula po doon sa Baclaran at yung papunta pong Bacoor, papunta pong SM Bacoor. Titingnan po natin yung ginagawa pong LRT extension. Ayan po. Yan. Gusto ba sa kabila? Dito po ako na umikot po ako dito sa kabila. Ito po yung kabilang side ng Baclaran Church, mga kapatid. Yan. Yun po yung ginagawang LRT extension mula yung doon po sa dulo, yung doon po. Ayan po yung karugtong. Ayan po yung karugtong na ginagawa. Kaya bali so yung dating mga tindahan po dyan sa labas na yan, dyan sa may bakod po yan ng kulay blue, wala na po sila ngayon. Mga kapatid, ito naman po yung labas na nga po ng simbahan ng Baclaran. Ayan po, nakikita nyo po yung mga poste na ginagawa nga po na extension mula doon po sa Baclaran papunta po ng SM Bacoor. Ayan po ang mga poste nila na ginagawa na po. Dati po yan na sa kabila ng bakod na itong kulay blue. Yan po ay punong-puno ng tindahan, lalo po ngayon na magpapasko. Punong-puno po yan dati, halos wala ka pong madaanan ngayon dyan. Ngayon po, bakante po yan. Dilagawa nga po, ginagawa ang extension ng LRT papuntang SM Bacoor. Ayan, ngayon, nandito po ako sa gilid na nadaan. Kasi gawa nga po na sarado na po yung gitnang daanan. Mga kapatid, dito tayo ngayon sa tulay, taas. Kasi doon po ako, bababa pa ako doon sa kabila para sumakay po na papuntang Cavite. Tingal, lakad ako ng lakad. Yan mga kapatid. Ayun po yung papuntang Roas Boulevard, papuntang PICC, papuntang CCP Complex, at papuntang Luneta po, ayan po. So naman po sa kabila, ayun po yung papuntang Cavite, Dasma, Palapala, SM Bacoor, ganun po. Yan. So naglalakad tayo. Nandito po tayo sa tulay. At sasakay po tayo doon sa baba kasi nandun po sa sakayan ng Cavite. Yan. Yan po sa kabila. At nandiyan po yung MOA sa kabila. Nandiyan po yung MOA sa kabila. Yan. Bahan na po tayo at para makauwi na. Ayan na po ang sitwasyon ngayon ng Baclaran. Hindi na po yung katulad ng dati. Ayun po yung Baclaran sa kabila. Maluwag na po. Pwede na po kayong sumakulo. Hindi po katulad natin nung masikip. Halos wala akong madaanan. Ngayon, maganda na po mga kapatid. So, mamaya naman po mga kapatid, dudugtungan po natin ang ating vlog sa umagang ito. Ito na mga kapatid, nakasakay na pa tayo ng bus. Naghihintay na lang po ng mapuno to ng pasahero para makaalis na po. Para makauwi na rin po ako ng Cavite. Ito po ang loob ng bus. Maluwag pa po kasi gawa ng wala pang masyadong pasahero. Naghihintay pa po na mapuno to ng mga pasahero bago umalis. Ganun po bago lumarga. Mga kapatid, ito na nga po yung LRT extension mula po doon sa Baclaran papunta pong SM Bacoor. Ayan, nakikita nyo po yung kaputol medyo gawa na, pero yung doon po sa Baclaran halos mga poste pa lang po ang kanilang nailagay. Pero ito po nakikita nyo, gawa na po, ongoing na po ang paggawa ng LRT extension nga po papuntang SM Bacoor. So sa amin mga taga Cavite,
along in Cavite, medyo maalwa na po ang ating biyahe, ang aming biyahe papunta po ng Baclaran or papunta ng Maynila. Kung saan ka man pa po papunta ng part ng Manila, medyo okay na po ang biyahe. Once pong natapos na tong LRT extension. Ito, nandito na po tayo sa may malapit na tayo ng coastal toll gate, mga kapatid, para makauwi na tayo ng Cavite. Ayan, nakikita nyo po dagat, mga kapatid.